Magandang umaga po sa bawat isa. Ilan mo yung sumagot ha? Pakikalabit nga ako, baka natutulog na. Ayan, purihin ang Panginoon. Kami po yung nagpapasalamat. Ako po yung nagpapasalamat sa Panginoon. This is my second time in Hong Kong. At uh, 2007 kami po inahan dito just for a holiday. Kasama po ang aking pamilya, aking mga magulang, at ang aking mother. Siya doon sa pag-worship sa Panginoon. Amen? Oh, kaya tayo yun ang ating goal. Oh. Matapos po natin ang ating lakbayin dito sa mundong ito para tayo po magsama-sama doon sa langit at tayo po ay sama-sama magpuri sa Panginoon. Kaya dito po, pag tayo po ay nag-aawitan, ito po ay practice lamang. Huh? Practice lamang po ito. Kaya kinakailan, doon sa practice, gagalingan na po natin para makasama po tayo doon sa kabayan. E eh, baka hindi po tayo masama non? Huh? So kinakaila all out po tayo sa Panginoon. Amen? Yes. Amen. Last year po, April 2000 uh, April 13, 2009, 2010 I mean, ay nagpunta po kami ng Korea. At uh, nakita po namin yung leading ng Panginoon na kami po ay magpatuloy ng ministeryo at uh, pumasok lalo sa sa uh, larangan ng pagbimisyon. So nakita po namin kung paano kumilos ang Panginoon. Alam niyo, nari-visa, napakahira pong kunin noon. But uh, by the grace of God, for 10 days na approve po yung aming visa. Huh? At alam niyo ba, so yung wife ko merong missionary visa at kami po ay uh, uh, anong tawag doon? dependent doon sa kanyang visa. Huh? so no after 3 months ay uh, pumunta na rin po kami doon. Oh, no, no. After a year, pumunta na rin po kami doon at uh, nag-inquire na po kami sa immigration. Ano, ano po ba kailangan para kami marriage certificate, and 60,000 won for each of you. So ang 60,000 po ay pang nasa 2,000 pesos, almost 2,000 pesos ang isa. Pero alam niyo ba nung kami pumunta doon that time, si Pastora po at ako ay meron lamang 50 50 dollars. So magkano lang 'yun? 2,000 2,000 pesos siguro para lamang sa isa. Pero nung day na 'yon na pumunta po kami, sinunpinan so, namin siya, tinanong niya o oh, saan kay galing. Kami sabi, po, sabi po namin, kami po ay galing sa immigration, we're trying to apply for our visas. So sabi niya, ano kailangan? So sinabi po namin, kailangan ng birth certificate and we provided all the documents and we need 60,000 pesos each of us. So for a total of 180,000, not pesos, I mean won pala. 180,000 won. Alam niyo, pagkarinig doon, kaibigan ng sabi niya, o sige, sagot ko na kayo ng Panginoon. And she gave more than 180,000 won. Kapag ang Panginoon po, kapag tayo ay nagbigay ng ating pagtitiwala sa Panginoon, He will provide everything. Amen? He will provide everything. Ganon kabuti ang Panginoon. Palakpakan natin natin atin Diyos. Amen. So, limited po ang ating time. Tayo po. Buksan po natin ating mga Biblia from Genesis chapter 45. Genesis chapter 45, verses 1 to 8. Kung kaya po ay may dalang Biblia at ang inyong katabi ay walang dalang, share niyo po yung Biblia. And I encourage you, ay uh, yung pong mga walang Bible, mas maganda po na meron tayong Bible. Huh? Unahin po natin ang Bible kaysa sa cellphone. Well, if you have cellphone na pwedeng lagyan ng Bible, that is much better. Okay, Genesis chapter 45, let's start reading from verse 1 up to uh, verse 8. Then Joseph could not control himself and no go out from me. So no one stayed with him when Joseph made himself known to his brothers. And he wept aloud, so that the Egyptian heard it and the household of Pharaoh heard it. And Joseph said to his brothers, I am Joseph is my father still alive but his brothers could not answer him for they were dismayed at his presence so joseph said to his Your brother joseph whom you sold into egypt and now do not be distressed or angry with yourselves because you sold me here for god sent me before you to preserve life for the famine has been in the land three to uh, these, these two years and there are yet five years in which there, there will be neither plowing nor harvest. And God sent me before you to preserve for you a remnant on earth and to, to keep alive. He, was, he has made me a father to Pharaoh and Lord of all his household and ruler over all the land of Egypt. Tayo po isumandaling mo ko at manalangin. Ang Diyos sa mga pangyarihan kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito dahil alam po namin kasama ka po namin, Panginoon. At ano man po ang aming ginawa at patuloy na gagawin, ito po ay nais namin ikay mabigyan ng kaluguran. Pirito ang siyang pumisan at mangusap po sa bawat isa sa amin, O Diyos. Buksan mo po ang aming mga puso, hindi lang man po ang aming mga pandiri, upang ang mensahe mo ay maitanim sa aming po mga puso. At kami ay lumago sa aming pananampalataya at makita po namin, Panginoon, ang iyong layunin sa aming mga buhay. Pagpalain mo at pagyamanin mo, Panginoon, masandaling ito sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. The title of the message for this morning ay... Mukhang alam nyo yan, ano? <laughs> oh. Sa Pilipinas po, alam nyo kung ako yung sa Pilipinas, uh, kasi po meron akong training natin starting on Monday, tomorrow. Uh, wala po akong naging libangan doon kundi TV. Sa Korea po kasi, meron kaming TV, pero bihira po kami manood dahil talagang puro Koreans po yung uh, mapapanood. Wala po siyang English. Meron lang pero very limited pinapanood ko, lahat ng pinapanood nila, pinapanood ko para lamang malibang pag walang oras at makasama, makakwentuhan ang aking pamilya dahil matagal-tagal din naman ho akong hindi, na, hindi nakakauwi. So, isa sa aking na, napanood na isang reality show sa Pilipinas ay ang The Biggest Loser. Napapanood niyo ba yun dito? Sino nakapanood na? Sino nakakaalam ng no, The Biggest Loser? Ayan, talagang... Uh, sikat eh, no? Uh, the biggest loser. alam niyo itong reality show na ito ang kanilang mga contestants ay mga heavyweight. mati na tawo na heavyweight. mga 300 pounds, 320, 350. wow. Uh, bigatin, bigatin ho talaga ang mga contestants nila. hindi lang uh, talagang may pangalan kundi bigatin. No? mga mga manager ng banko. so bigatin ang mga contestants. and every day the biggest loser kung sino po yung mas papayat at may pinakama maraming ipinayat, ay siya po ang winner. Kaya yun the biggest loser. Oh. Kaya sabi ko, maganda itong maganda tong, uh, programa na ito. Ha? Hindi lang in encourage in yung mga tao kung paano pumayat. At habang pinapanood ko to the Lord spoke to me. At ito'y sabi ko, pwede natin itong i-apply in our spiritual lives. Unan, wala, of course. Gusto natin lahat panalo. Di ba? Pagka nga tayo nanonood ni Manny Pacquiao, nakikipag-away tayo doon sa may kakampi sa kalaban eh. Gusto natin tayo, panalo tayo, di ba? Hindi lang si Manny ang panalo, dapat pati tayo panalo. Kasi gusto natin maging winner. Pero alam nyo ho ba, itong biggest loser na ito, ay uh, makikita natin, although nag-lose sila ng maraming pounds, may mga nawala sila. So paano ho natin ito may apply sa ating po mga buhay? Paano po natin ito apply dito sa ating pamumuhay bilang mga Kristiyano? Sino po rito may problema? Ano ang lakas ng amin? Talaga. Pati... Oh, hindi lang dalawang kamay eh. Alam niyo, normal ho yan. Kaya tapikin mo yung katabi mo sa mo, normal yan, sister. Normal, normal ho sa tao ang magka-problema. Nung tayo po yung naging kristyano, hindi yung pinangako ng Panginoon na mawawalan tayo ng problema. Di diba? Wala naman nung nakasalangkat, nakalagay sa Biblia, na kapag ikay tumanggap kay Kristo, you are free from all problems. No. Ang sabi po sa Matthew 11.28, Come to me, all of you who are weary, and I will give you rest. Ibig sabihin, sa gitna ng problema, makakat sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya po mga Kristiyano, laging merong ngiti. Tingin nga po, ngumiti po kayo sa inyong mga katabi. Ayan. Tingnan niyo po yung mga ngipin niya. Sabi mo, mamaya lumapit ka kay pastor. Bibigyan ka niya ng advice. <laughs> <laughs> ang problema po ay hindi natin pwedeng ihiwalay sa ating mga buhay. But the good thing is, we have our God. Amen? Bakit ho? Kung ating pambabalikan babalikan ang story ni Joseph, babalikan, kung gusto niyo basahin yan, I think mag-start po yan sa chapter 35 ng Genesis. Mababasa niyo po yung the whole story of Joseph. Ano ba nangyari sa kanya? So Joseph was one of the sons of Jacob. Oh, actually, paborito siyang anak ni Jacob. Tinahian niya ng napakagandang coat si Jacob, colorful coat, at talagang siya lang ang binigyan. Nagselos kay Joseph. Kasi para bang, uy, may favoritism si daddy. Oh, bakit ganun? Siya lang ang meron. Ako, wala. Kami, wala. And one time, itong si Joseph na to, we all know that Joseph was a dreamer nananaginip po siya at nakakapag-interpret po siya ng dreams. Ang isa sa, -sa napanaginipan niya during the time ay yung pong the sun and the moon and the stars bowed down to him. And even the files of grains ay yumukod po sa kanya. Kami ay yuyukod sa'yo. Ano ka? Swerte. Ha? <laughs> eh huh? sabi ni Joseph, ay yun lang naman yung napanaginipan ko eh. I'm just sharing it to you. Pero noo nag-iisip na ito mga magkakapatid na ito. Tara, Wasaki natin tong kapatid na sobrang yabang eh. So ang ginawa nila, in-invite nila si Joseph, tara laro tayo doon sa bukid. Huh? Laro tayo doon, taguan tayo doon. At hindi lamang yon, si Joseph po ay kanilang binenta sa mga, mga taga-Egypto. Huh? Siya po ay binili ni, ni uh, Potiphar at siya po ay ginawang alila doon sa Ehipto No si Joseph po ay naglilinis na ng buong palasyo ni Potiphar o doon sa sa kanyang bahay. Eh talaga naman siguro ang sama ng loob ni Joseph sa kanyang paglilinis. O, alam ko rito, talagang marami sa atin ay naglilinis. Kada kuskus natin na inodoro. Alam ko mga kapatid ko, sobrang ginawa sa akin. O, sobrang ginawa ng mga kapatid ni Joseph para sa kanya. Talaga nahandun yung sama ng loob marahil, nahandun yung pangungulila niya sa kanyang ama, pangungulila niya sa kanyang ina. Pero wala siya magawa, nahandun na siya sa ihipto at siya po ay naglilinis. And that time, si Mrs. Potiphar, siya po ay nahalina kay Joseph. Joseph kay Pastor Oral ng kaunti. Ha? Mga tatlong paligo lang naman. So, guwapo po si Joseph at talaga namang hinahalina niya, inaakit niya si Joseph para lamang siya isipingan. But si Joseph, kilala po niya ang Panginoon. He ran away. Pero dahil sa kanyang pagtakbo na hagilap ni Mrs. Potiphar ang kanyang damit at itong ginawang ibidin Ito no? Eto nga, meron akong ibidensya. Oh. Gusto niya akong irip. Wala pong nagawa si Joseph at si Joseph po ay pinakulong ni Potiphar. Inside the dungeon, ho, dun sa jail, ay nakilala po ni Joseph. Meron po siyang kasama dun, isang butler at isang baker. At itong baker na to at butler, i na natin yung story ha, to tayo sa oras, ay nanaginip. So nanaginip po yung butler at sabi ni Joseph, so nag-interpret siya ng dream. So sabi niya, ikaw butler, after three days papatawag ka ng the at uh, ikaw ay babalik sa iyong serbisyo. Ikaw, baker, after three days, na naginip ka rin na almost the same as the butler, pero after three days, pupugutan ka ng ulo. Oh, so, mamamatay ka. So, nangyari po yun. Pero na, so, lumabas po yung butler, yung baker, namatay, naiwan po si Joseph doon sa kulungan. At yung butler po, nung bumalik na sa Pharaoh, siya po yung nagsiserve ulit ng wine sa Pharaoh, yung Pharaoh po ay nagkaroon ulit ng dreams. At wala po makapag-interpret ng dreams niya. So sabi niya, lahat ng salamangkero dito at mga magician dito, sa Egypto ay akin ang pinatawag pero wala pa rin makapag-interpret ng dreams. So, kinakailangan ko someone that would interpret my dreams. So, sabi ng butler, ako po'y merong kakilala, Joseph po ang kanyang pangalan. Hinulaan niya po at uh, ininterpret po niya ang kanyang dreams at nangyari po. So, sabi niya, sige, tawagin mo yan, Joseph na yan, pakilala mo sa akin. So, to make the story short, ininterpret po ni Joseph yung dream ni Pharaoh at ang sabi doon, magkakaroon po ng seven years of plenty and after seven years, magkakaroon po ulit ng seven years of famine. So sabi ng, ni uh, Pharaoh, Okay, I will make you the governor of Egypt. And only Pharaoh will be higher for you. So sabi niya. So si Joseph po ay naging tagapamahala ng buong Egypto at nung seven years of plenty, siya po ay nagtago ng mga grains para pagdating ng seven years of famine, meron po siyang nakatabi para kainin ng mga tao. Nung dumating po yung seven years of famine, dumating po yung mga kapatid ni Joseph. At nung makita si Joseph, nag-yumuko po. No? yung mo yung mga yung mga kapatid, sabi nila, ano yung asayol? <laughs> huh? so nakilala ni Joseph, mga kapatid ko to, mga kapatid ko to, at naganap yung dream ni Joseph, huh? naganap yung dream ni Joseph. dito sa story po na ito, bibigyan ko po kayo ng three points. Huh? ano po ang makukuha nating aral dito? Number one, God is good and whatever He does is good. Amen? God is good and whatever He does is good. Si Joseph po, nung siya ay nilikha ng Panginoon, nung siya ay pinahintulutang maipanganak sa mundong ito, meron pong layunin ang Diyos sa kanyang buhay. Tayo rin po, nung tayo po ipinanganak sa mundong ito, meron pong layunin ang Panginoon sa ating pong mga buhay. Jeremiah chapter 29 verse 11 says, "For I know the plans I have for you," declares the Lord, "plans to prosper you and not to harm you." Purihin ang Panginoon. Wala pong pangit na plano ang Diyos para sa atin. Lahat po yan ay maganda. Lahat po ay para sa ating ikabubuti. Ang sabi po doon sa Psalms, "You knit me together inside my mother's womb." Tayo po'y pinagtagni-tagni ng Panginoon, tayo po'y kanyang binuo sa sinapupunan ng ating mga ina. Ganon kabuti ang Panginoon. Kaya every time nahaharap ka sa salamin, purihin mo ang Panginoon. Amen? Sabi mo, sabi mo, Lord, I praise you because you created me. Ito, itong pagmumukhang ito, kireit mo ako, Panginoon. Mukhang ayaw niyo maniwala. Kapag haharap po tayo sa salamin, purihin natin ang Panginoon. Huwag po natin pintasan na ating mga sarili. Kasi po ang sabi ng Biblia, we are created according to His image. Yan ang image ng Panginoon. Binigay sa iyo ng Panginoon. Kahit ano pa itsura ng ilong mo, ipagpasalamat mo yan sa Panginoon. Eh kung balik na at umulan, eh di napuno yan. Kaya purihin ang Diyos. When, he, when God created the world, oh, ito pong ating mundong kinalalagyan, sabi niya, napakaganda. Lahat ng bagay ay nilikha niyang maganda. Ang Diyos ay mabuti at lahat ng kanyang ginagawa ay mabuti. Amen? Number two, is evil. Huwag nayong yung katabi mo. <laughs> Hindi si Satan yan. <laughs> Ang Diyos po natin ay creator. Creator. Pero si Satan, kontrabida. He is a destroyer. Ano man ang kinikreate ng Panginoon, sinisira niya. Kaya nga nangyari nung kinikreate ng Panginoon ng tao, napakaganda. So, ang ginawa ni Satan, umasok ang kasalanan. Di ba? Sinisira niya kung ano ang magandang plano ng Diyos para sa kanyang nilikha. Mga kapatid, ang Diablo ay hindi natutulog. titingnan mo kay sa katabi niyo. Pastor o tulog? Hindi ho siya natutulog. Kaya pasalamat tayo. Every Sunday I encourage you to go to church. Oh, mag-worship tayo sa Panginoon. Bakit? Ang mga labada niyo, edi your labada will bless you. Anong blessing makukuha mo doon? Sabon. pakanan 'yo ng kaaway kasi gusto niya sirain tayo. Gusto ng Diablo ay mapalayo sa Panginoon. Kaya pag Sunday, dumarami, ano ba naman trabaho ko? Gigisi ako maaga, hindi na ako na, naka, nakapag-church. Naka eh kasi nga gusto niya ilayo ka sa Panginoon eh. Oh, kaya pag gising mo, focus mo na to worship my God. Hindi makapananaig ang Diablo. Ano man ang gawin ng Diablo sa ating mga buhay, if we have God, oh, tayo pa rin ang makapananaig. But remember this, hindi hu siya titigil hanggat hindi niya tayo nakukuha. Ganon din ang Panginoon. our God is greater than the devil. Amen? At hindi niya hahaya na tayo ay makuha. Chapter 10 verse 10. The devil, the enemy came to steal, to kill, and destroy. Wala po siyang gustong gawin sa ating mga buhay kundi tayo ay sirain. Yung mga problema na yan. O, sabi natin, tayong lahat ay may problema. Di ba? Normal yan. Kasi gusto tayong kunin eh. Pero kinakailangan wise tayo. Kinakailangan alam natin na ito'y strategy lang ng, ng Diablo. Marami tayong mga... Oh, meron nga akong isang babae, eh siya ay problemado na. Oh, tuwing magri-ring yung kanyang telepono, laging tinanong, kinakabahan siya. Oh, ano na naman kaya ang hihingin nito? Kaya ganun hindi mo ba ang inyong pakiramdam? Tuwing meron ring ng telepono ninyo galing ng Pilipinas? Oh, para kayong aatakahin. Oh, so, problemado siya. One time, meron. Oh, yung, mga, yung sulat, yung message sa sulat ay kakantahin. Kakantahin siya. Wow. Pwede niyo ang gawing part-time yun. <laughs> so, kumatok. Miss Nena, meron po kayong letter. Oh, excited si Nena. Wow. Meron akong letter. Kinakailangang mabasa ko agad to. So pag pagbukas niya, okay sige, pakikanta mo sa. ko gusto ko si Michael Jackson, Gaya mo si Michael Jackson kasi favorite ko siya. Ah, oh, sige po, anong kanta? Yung Thriller. Wow, sabi niya Thriller. O oh, sige po, pero pagpasensya niyo ako, ha, hindi naman ako gaano marunong eh, no? Ay, okay lang sige, basta gusto ko gusto ko gayahin mo si Michael Jackson habang sinasabi mo 'yung mensahe nung nung, uh, nung letter. Okay, sige po. Sige po. Supuesto ngayon yung boy. Okay, sabi niya. Ayoko na. <laughs> so, pwede yung boy. Asabi niya. Nung nakapwesto na siya, bigla siyang, Nena! Nena! Patay ng tatay mo. Sunog pang bahay niyo. Nangaliwa ang... Sali na matuwa si Nena, siya po yung nangawa. At ayaw na yung bayaran yung boy. Maraming problema na dumarating sa mga mabuhay. buhay. I mean, ba? And that is one way of the devil to destroy us. Problema nyo. Parang gusto niyo maglaho sa mundo. ba? Diba? Na para bang sana, Lord, hindi na lang ako pinanganak. Tama nga, Lord, eh, tama na nga ba? Sinasabi ko na nga ba? The devil wants to destroy us. Gagawin niya lahat to destroy us. Number three. So sabi natin, God is good and whatever He does is good. And number two, the devil, Satan is a devil and whatever He does is evil. Number three. God can bring us something good out of evil things. Pansinin po ninyo si Joseph. Balikan po natin yung verse 8. Sabi po dun, So it was not you who sent me here, but God. Hindi kayo ang nagpadala dito sa akin, kundi ang Diyos. Sasabi niya doon sa kanyang mga kapatid. Kasi noong that time, na nagpapakilala na si Joseph, siguro nagsisisihan itong mga magkakapatid na ito. Hindi na yun na nakita ni Joseph. Hindi na rin niya ginamit pa yung kanyang, kung tutusin, meron siyang, meron siyang kakayanan para sisihin itong mga magkakapatid na ito eh, di ba? Na parang, oh ngayon, lalapit-lapit kayo sa akin, hindi kayo ng pagkain, bakit nagugutom na kayo? Matapos niyo akong ganituhin, matapos niyo sabihin na ako'y nilapa, Matapos nyo akong itakwil, matapos nyo akong i-reject, matapos nyo, matapos kong linisin. Hihingi kayo ng pagkain. Pero ba sabi ni Joseph, it's not you. Hindi kayo ang nagpadala dito sa akin sa Egypto, kundi ang Diyos. Si Joseph, nakikita niya yung magandang plano ng Diyos kahit pangit yung kanyang nakaraan. Si Joseph, nakikita niya na meron palang layunin ng Diyos kung bakit siya ay pinahintulutan na mapunta sa Ehipto kahit gano'n. Na. Kapatid na ito, kung na ito, ay hindi ako tinapon sa balon at hindi ako ibinenta kay Potiphar. At kung hindi ako binenta kay Potiphar, hindi ako aakitin ng Mrs. Potiphar at hindi ako makukulong. At kung hindi ako makukulong, hindi ko makikilala yung butler. At kung hindi ko nakilala yung butler, hindi ko makikilala si Pharaoh. Ako hindi ko makikilala si Pero, hindi ako governor ngayon ng Egypt. What was the purpose of God kung bakit pinadala ako dito ng Panginoon para i-preserve ang ating pamilya. Merong magandang plano ang Diyos sa kabila ng mga pangit na nangyayari sa ating mga buhay. Amen. Purihin ang Panginoon. Sino po rito kumakain ng cake? Mukhang oh, iba hindi pa nakakatikim ng cake. Pasa may cake ba tayo? Ayan, marami-rami rin. Pero yung iba wala talaga. Puro pagkain na lang ng cake ang gagawin. Para mas mabilis naman kasing kumain, eh, no? bumili na lang ng cake kaysa gumawa ng cake. Pero yung mga nakakapag-bake ng cake, alam nyo yung mga ingredients ng cake, di ho ba? So, kinakailangan natin ng harina, kinakailangan natin ng yeast, kinakailangan ng, ano, ano pa ba, margarine or, ano pa, itlog, salt, pepper, Now, let us imagine kung lahat ng mga ingredients na yun ay nandito sa ating harapan. And I will ask someone, yung mahilig kumain ng cake, ha? yung kain lang ng kain, if I would ask you to eat those ingredients one by one. Kainin mo muna yung, yung flour, oh, isaksak mo lahat sa bibig mo. Pagkatapos nun, inumin mo yung itlog. At pagkatapos, gumiling-giling ka. Siguro, siguro, hindi niyo po magugustuhan, ano? Pero kapag ang mga ingredients na ito ay pinagsama-sama, hinalo ng maayos sa paghalo sa paggawa ng cake, ipinasok sa oven, after ilang minutes, it will come on Dios. Romans 8.28, anong sabi? All things work together for good to them that love God. If you love God, all things that happen in you, ibebake ng Panginoon, and He will come up with a very good thing ho, para sa iyo. <laughs> Maraming hurts. Kinaliwa ka ng mister mo, o kinaliwa ka ng misis mo, kinalimutan ka ng anak mo, trabaho ka ng trabaho dito, pero nagdodroga yung anak mo, yung kapatid mo, hingi hingin ng hingi ng tuition fee. Hindi naman pala yung girlfriend niya ang pinilalagyan ng tuition fee. Oh? Papakahirap ka rito na para bang hirap na hirap ka na ang dami mong problema at nahandong ka na sa point na para bang Panginoon. Sabi na itong nangyayari sa akin, mahal mo pa ba ako, Panginoon? Totoo ba yung sinasabi ng Biblia na mahal mo ako, Panginoon? Pag may time na nag-iisa ka, nalulumbay ka at naiisip mo yung lahat na nangyayari sa iyong mga buhay na para bang minsan gusto mo na tapusin ang buhay mo dahil sa bigat ng problema mo? At sinasabi mong pasan ko ang daigdig? <laughs> Kapatid, alalahanin mo, mayroong magandang plano ang Diyos. At <laughs> Kung ikukwento ko po ang aking mga nakaraan, napaka masalimut. No? Pang mo kaya. <laughs> Pero kapag binabalikan ko po yung sabi ko, Lord, ang buti mo. Pinaranas mo yung sa akin dahil meron kang layunin mo. Kung nakakarianas ka ng ikaw ay itinakwil, sino pa ba ang the best na magsiserve at magbiminister doon sa mga ibang itinakwil? Kung naranasan mo na ikaw ay... Di ba tayo rin? The Lord permitted those things to happen to us para one time gagamitin niya tayo sa larangan na yon. At purihin natin ang Panginoon. Hindi man ho plano yon ng Diyos para sa atin, yun ay pakana ng jablo. Pero gagawa ng kabutihan ang Diyos sa ating pong mga buhay. At gagamitin niya tayo doon. Marahil kayo po ay nahan dito para magtrabaho, para kumita ng dalar at maipadala sa Pilipinas. Meron po akong sasabihin sa inyo. Inalaw po kayo ng Panginoon na mapunta dito sa Hong Kong. Hindi lang bilang OFW gusto niya kayo maging OFWW. Hindi ko yung joke. <laughs> Standing Filipino workers to witness. Outstanding Filipino workers to witness. Pinadala po tayo ng Panginoon. Sa, kami po'y pinadala sa Korea, kayo po'y nandito sa Hong Kong. At gagamitin po tayo ng Panginoon para abutin pa natin ang iba pang tao ang ating mga kapwa Pilipino. Huwag po tayong makontento na lang na aksyon. Alam niyo yung passion na yan, nagsimula yan sa Panginoong Heso sa, sa, sa ating Panginoon, na gusto niya maligtas ang mga tao. Kaya nga ibinigay niya ang kanyang buktong na anak, ang Panginoong Heso para tayo hanguin sa kasalanan at maligtas doon sa kaparusahan ng kasalanan. Pero wag po natin sariliin yung kaligtasan na yon o yung kagandahang loob na natanggap po natin. Ibahagi po natin sa iba. At yun ang nais ng Panginoon na ating pong ibahagi, i-share ang pag-ibig. Taga isang OFW lang, wala po akong pinag-aralan. High school graduate lamang po ako. Kapatid, sa Biblia, hindi po pumili ang Panginoong Jesus ng mga pariseyo. Hindi siya pumili ng mga may matataas na pinag-aralan. Ang pinili niya, ano, fisherman. Pinili niya isang tax collector. Bakit? kahit sino pwedeng gamitin ng Diyos. At gumagawa sa bahay, gagamitin po kayo ng Panginoon. Just open your heart and mayroon po kayong willingness para magpagamit sa Panginoon. Si Joseph, napunta po siya sa, e sa Egypt. Ano mo siya doon? Naging governor to preserve life. Tayo po'y dinala ng Panginoon, gagamitin ng Panginoon the cross, hindi lamang yun para sa inyo at para sa akin. Para po yun sa lahat ng tao. And we should be Christ ambassadors. Huh? Di ba yung ambassador, ay eh, talagang pag pumunta kayo sa embassy, hinahando ng ambassador. Hindi eh, nire-represent lang ko nila lang yung Pilipinas. Tayo po nire-represent natin is the kingdom of God. We are so privileged and this is a great opportunity. At ang Panginoon ay nagbibigay ng libreng kaligtasan. Hindi ko kinakailangang paghirapan. Ibahagi po natin ito sa iba. Mga kapatid, si Joseph, he was one of the biggest losers. And I want to challenge you. Tanggapin po natin. Let us accept and believe that we are also one of those biggest losers. Tayong kakayanan. Tayo, tayo po'y basahan lang sa harapan ng Diyos. Pero nung tayo po ay tinubos ng Panginoong Jesus, binigyan niya po tayo ng mensahe sa ating mga buhay. You don't need to memorize verses in the Bible. Just a testimony of your life kung paano ka binago ng Diyos. That will give a very great impact to others. Mga... Maraming mga nawala sa akin. Pero nandito ako ngayon ginagamit ng Panginoon. And I believe gagamitin din kayo ng Panginoon. Amen? Hindi lang sa mga kaibigan nyo, lalo tigit ang inyong mga kamag-anak doon sa Pilipinas. Bahagi po natin sila ng salita ng Diyos. Tayo man po'y magiging Joseph ng ating henerasyon. Gagamitin ang bigay ng Diyos. Tayo po lahat ay moko. Kung ating pumbabalikan ang ating mga buhay siguro marami po tayong pinahihintayang panahon at marami po tayong mga sitwasyon na sana hindi nangyari sa amin yun Marami tayong mga kimkim -kim na sakit sa ating mga puso na minsan sa kabila ng mga ngiti, halakhakan, tawanan kapag tayo magkakasama. Pero pag tayo nag-iisa na lang na handon tayo, nalulungkot, nalulumbay dahil sa mga pinagdaraanan natin. Anang Panginoon. At sa oras na ito, kapatid, gusto kong tanggapin mo na ikaw ay loser. Nais i-encourage ka na harapin ang katotohanan na marami ka talagang pinagdaanan na hindi maganda. Na ang Diablo ay gusto kang sirain. Tanggapin mo yan. Pero huwag kang mag-focus doon. Pinahintulutan man ng Diyos na mangyari sa iyo dahil meron siya magandang layunin sa iyong buhay and begin to ask God. Ang sabi ng James 1.5, If any one of you lacks wisdom, he should ask from God. Makikita lamang po natin ang ating tunay na layunin at makikita pa rin natin na ang Diyos ay mabuti. Marahil ang mga nangyari sa iyo ay kinikimkim mo lang, tinatago mo lang. Ikaw at ang Diyos lang ang nakakaalam. Pero ngayon, tingnan mo ang iyong sarili na mula doon sa pagkakalugmok na yon at pagkakasira sa iyong pagkatao, buhay at relasyon, muli kang itatayo ng Diyos. Patuloy sa kanyang pagmumuni-muni sa kanyang nangyayari sa kanyang buhay. As we sing the song, Because He Lives, I Can Face Tomorrow. Hindi natin makaya mabuhay kapag sa sarili lamang po natin. But because of God, we can face tomorrow. Panginoon, kami po ay nahan dito sa inyong harapan. At wala po kami maikukubli, Panginoon. Nung kami, Panginoon, ay panganap hanggang sa mga oras na ito, kilala mo po kami. Hindi po namin pwedeng itago, Panginoon, ang lahat ng aming nararamdaman sa iyo. Hindi po namin ikubli, pwedeng ikubli, Panginoon, ang lahat ng sakit sa aming mga puso. Dulot ng sakit dahil sa ibang tao, dahilan sa aming mahal sa buhay. Alam mo lahat ito, Panginoon. And there were times, I believe, there were times in your lives na nag-iisa ka, nagmumukmuk ka, na parang hopeless. You're looking for someone na sana makatulong sa'yo, pero that time, nag-iisa ka lang. Yes, magkakasama kayo ng kaibigan mo, kakasayahan kayo, kumakain kayo sa iyong kwarto at ikaw ay mag-iisa na lang. Wala na ang iyong mga kaibigan. But for sure, kasama mo ang Panginoon at hindi kanya iniiwan. All we need to do is to open our hearts to God. Sabihin natin, Panginoon, kailangan kita.